Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo sa oras natin ngayon na 10:23 PM sa buong kapuluan. At kayo po ay nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang kabuuang storya ni Kira. At binasa po ito ng ating Basa Princess. Sa nakakalungkot na kwento ang ating napakinggan. Dahil sa kabila ng lahat ng kanyang pagsasakripisyo, pagbigay mismo ng kanyang organ para mabuhay ulit itong si Bok. Ang pinalit ay yung kasakiman. Kasakiman na iniisip lang ni Bok yung kanyang sarili. Imbis na maawa, magpasalamat, maging grateful si Bok, naghanap pa ng bata na magpapadibok ng kanyang puso. Hindi na kontento sa mga sinakripisyo ng kanyang partner na si Kira. Kaya kabisyo, pakinggan na po natin at basahin na po natin ang mga komento ng mga kabisyo natin na nagbahagi ng kanilang saloobin ngayong gabi na to. Sabi ni Shari Giyaw, super relate ako pero hindi ako nag-donate ng kidney. Kidding aside, sobrang mahigpit na yakap sa'yo, girl. Padayon palagi. Alam ko na di madali pero masaya ako ngayon because you already find the peace and was able to let go of the grudge. You deserve everything that the world could offer. May you continue to have the peace and I am rooting for you. Sabi po yan ni Shari Giyaw na nakatutok sa ating ngayong gabi na to. Sabi naman po dito, ni Charles, mukhang egol nga si Sender TG at DJ Rocky. Yung nag-donate ng kidney para maikasal ka sa kanya pero tataksilan ka pala niya. At mukhang masaya na si Sender sa kung anong meron siya ngayon. At yun ay ang pamilya niya. Hayaan na lang niya yung ex-fiancé niya na pampagulo lang. Stay safe and dry mga kabisyo. Sabi naman dito ni Richmond De Vera, nakakainis yung sinabi na fell out of love siya. Sa bagay sila naman talaga nakakaramdam nun. Pero sana naisip niya yung sacrifice ni Sender. Kaya sana Sender, laban ka lang. Laban lang at makakaya mo yan. Pagdasal mo na lang siya at yun ang mas mainam. Basta nandito lang kami, chat mo kami ni Titan Jello. Dinamay mo pa ako. Padayon Sender, sabi ni Richmond De Vera. Sabi naman dito ni Raven Espadilla, good evening DJ Rocky and DJ Jello. Para sa ating sender for tonight, labis akong humanga and at the same time, labis din ako nalulungkot para sa iyo. But yet, though it all, hangad ko pa rin para sa iyo ang ganap na kaligayahan at kapayapaan sa piling ng tamang tao. Yun lamang po at maraming salamat. Sabi po yan ni Raven Espadilla.
Sabi naman ni Rogelio Pagdanganan, ang sakit naman, Kira. Ang sakit sa puso at kalooban, pero alam kong that's unconditional love. Ang buti mo at ang tapang mo. Taglay mo ang pusong mapagparaya. Hindi madamot at busilak. Sana'y makahanap ka ng tunay na nagmamahal sa'yo. Napapahalagahan ang worth mo at ang sacrifice mo. Yung hindi ka iiwan at mamahalin ka ng lubusan. I salute you and God bless. Sabi ni Rogelio Pagdanganan. Marami pa po kabisyo ang nagbahagi. Basahin natin ang panghuli. Don't sacrifice anything for love to someone who can't love you back. Sabi ni Darwin Rosell. Or else, you will end up to lose everything. Kira, next time, find someone who can appreciate your sacrifices. And someone who can love you back. Yan po ang sabi ni Darwin Rosell para kay Kira. Mga kabisyo, marami pa pong nagbahagi ng kanilang mga saloobin pero hindi na po sapat ang ating oras para basahin pa. Alam mo kabisyo, habang binabasa po ni DJ Rocky yung kwento, may tumatak sa akin na linya ni Kira na hindi ko malilimutan. Sabi niya dun sa pinakalinya niya sa may bandang dulo ng kwento. Sabi niya dito, minsan, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi ibig sabihin kayo na talaga hanggang dulo. At hindi rin sukatan ng halaga mo kung pinili ka o hindi. Itong kwento na to kabisyo, ito nagpapatunay na gawin mo man ang lahat sa ngalan ng pag-ibig. Kapag natapat ka sa taong hindi kayang suklian yung pagmamahal na inaalay mo, masasaktan at masasaktan ka talaga. Nakakalungkot para sa part ni Kira. Pero ito kasi yung kwento at naging desisyon niya na magpapatibay sa kanya. Kabisyo, madali lang sana to kung naghiwalay lang sila. Meron lang nagloko, umayaw na si Kira, pero yung sakripisyo niya kasing inalay at binigay para sa kanyang boyfriend, hindi bubiro kabisyo. Ginawa niya ang lahat para madugtungan ang buhay nito ni Bok. Pero anong pinalit? Anong sinukli? Kundi sakit at pait na pwedeng maramdaman ni Kira. Pero Kira, kung nakikinig ka sa akin ngayon, o nakikinig ka sa amin ngayon, lagi mong tatandaan, ang taong totoong nagmamahal, kailanman, hindi matatalo sa buhay. Masaktan ka man ngayon, mahirapan ka man ngayon, pero hindi ibig sabihin yung talunan ka. Minsan nararanasan at pinagdadaanan natin yung mga ganitong phase sa buhay natin dahil isa ito sa mga lesson para mas maging matibay pa tayo. Hindi ibig sabihin na natalo ka o
o nasaktan ka, ay hindi ka na pwedeng makabangon pa. Tama yung ginawa mo. Minahal mo yung sarili mo. Inalam mo yung worth mo. At the end of the day, saludo kami sa'yo. Dahil tunay at tapat ang pagmamahal mo. Mga kabisyo, isang napakagandang kwento na naman po ang ating napakinggan. Kaya huwag niyo pong kakalimutan na magpadala sa ating Basa Princess sa kanyang Gmail account na raketera@gmail.com. Mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secrets. Maaari ka na pong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang kabisyo. Maaari ka nang tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello.